Itong life hack na ituturo ko ay magpapadali ng trabaho ng isang YouTuber at pwede rin mag-motivate dun sa mga gustong magsimula ng YouTube channel na nagdadalawang isip dahil hindi pa alam ang gagawin. Pwede mo itong gawin sa PC, Android phone, or iPhone. Panoorin buong video, siksik na naman sa kalaman to. Simulan na natin. So ito ang senaryo, isa akong YouTuber tungkol sa giyera or war. So war topic, mabenta yan ngayon. Ukraine, Russia, China, Taiwan, US, North Korea, South Korea, laging controversial ang mga bansang yan pagdating sa banta ng giyera. Kaya ang daming nanonood ng mga videos tungkol sa giyera. As a YouTuber tungkol sa giyera or war, mag-iisip ako ng bagong topic tungkol dito. At dyan papasok ang ating YouTube life hack number 1. Create a list of YouTube topic using ChatGPT. So pasok tayo ngayon sa ChatGPT. Ang ChatGPT ay isang website so pwede siyang ma-access phone man or personal computer. Gamit lang kayo ng browser tulad ng Chrome, Safari at Firefox at pumunta sa website na to, chat.openai.com. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang ChatGPT, ito ay isang AI or artificial intelligence na magsusulat para sa'yo. Anumang instructions ang ibigay mo dito. Example, create a list of 12 interesting YouTube video titles about fighter jets. Kasi nga tungkol sa gera yung ating YouTube channel. Kaya fighter jets, related yan sa gera, of course. Ayan, meron na tayong listahan ng 12 na titles na pwede natin gawing YouTube video tungkol sa fighter jets. Sa 12 na to, pipili tayo ng isa na gagawa natin ng video. Sa susunod na yung iba. Ito ang napili ko, The Science Behind Stealth Technology in Fighter Jets. Faceless channel ang gagawin natin kaya uumpisahan natin sa paggawa ng YouTube video script. At dyan papasok si YouTube life hack number 2. Create YouTube script using ChatGPT. Magbigay tayo ngayon ng bagong instruction sa ChatGPT. Create a passionate YouTube script about the science behind stealth technology in fighter jets. Copy-paste natin itong napili nating title dun sa loob ng dalawang double quotes. Understandable by a 10-year-old. Kaya ako nilagay yung phrase na understandable by a 10-year-old para hindi gumamit ng masyadong komplikadong words si ChatGPT. At nang sa gayon, mas madali siyang maintindihan. Ayan, nagsusulat na siya ng script. Ang galing, di ba? Sinigurado niyang kayang intindihin ng mga bata 10 years old and up yung kanyang explanation. At passionate din siya na para siyang fanatic ng mga fighter jets kung magkwento. Medyo maikli yung script kaya pahabain natin. Bigyan natin ng simpleng instruction para mapahaba yung script na ginawa ni ChatGPT. Sabihin lang natin kay ChatGPT, make it longer. Ayan na, gumagawa na siya ng mas mahabang version ng script. Okay, magagamit na natin yung script na yan para lagyan ng voiceover or gawing caption para sa YouTube video. Pagtapos ng gumawa ng video, i-upload na natin. In-skip na natin yung paggawa ng video at voiceover kasi wala naman ChatGPT Lifehack dyan. Meron din akong tips and tricks or lifehack para sa paggawa ng voiceover at pag-edit ng video, phone or computer man ang gamit. Yung iba dyan, nagawan ko na ng video at meron pang ibang paparating. Kaya subscribe na kayo para hindi nyo mapalampas yung mga yan. So ilagay na natin yung title dito na binigay ni ChatGPT. Copy and paste. Tapos nyan, magsusulat tayo ng description. Pero wag na, utusan na lang natin si ChatGPT at yan ang ating pangatlong life hack. YouTube life hack number 3. Create video description using ChatGPT. Ito yung command natin kay ChatGPT.
Create description for this YouTube video titled The Science Behind Stealth Technology in Fighter Jets. Insert the keywords fighter jets, jet fighter, and stealth. Now copy and then paste. Ayan o, nakita nyo, ipinasok talaga niya sa description yung mga keywords na binanggit natin. Kaya panalo sa SEO or Search Engine Optimization itong description ng YouTube video natin. Okay, so meron na tayong description. Baba naman tayo dito para lagyan ng tags yung video natin. Pwede tayong mag-isip at i-type dito isa-isa yung mga keywords or pwede ulit na tinutusan na lang si ChatGPT para gawan tayo ng tags para sa ating YouTube video. At yan papasok ang ating YouTube Lifehack number 4. Create YouTube tags using ChatGPT. Ito yung exact request na ibibigay natin kay ChatGPT. Create YouTube tags separated by comma in one paragraph about stealth fighter jets. Importante dito yung phrase na separated by comma in one paragraph. Kasi kung hindi natin isasama yan, ganito ang gagawin ni ChatGPT. Ang daming copy and paste niyan pag ganyan. So ayan, isang copy paste lang pag ganito. Bawasan natin kasi napasobra yung ginawang tags ni ChatGPT. Dapat kasi less than 500 characters or exact 500 characters lang. Kaya tanggalin natin yung hindi gaanong relevant dun sa ating keyword which is fighter jets. So halimbawa, live na yung video natin. I-promote naman natin siya sa YouTube community post at sa iba pang social media. Magsulat tayo ngayon ng maganda about dun sa video na manghihikayat or magpapa-view ng video natin. Or utusan na lang natin ulit si ChatGPT na gawin to. At yan ang ating final YouTube life hack. Writing promo text using ChatGPT. At ito ngayon ang instruction natin kay ChatGPT. Promote my video about the science behind stealth technology in fighter jets to social medias. Write a few words to make readers want to watch the video so bad. Sobrang popular ng ChatGPT dahil sa dami ng pwede mong magawa gamit to. Minsan hindi mo na siya ma-access dahil nagkakataon na nagkakasabay-sabay ang mga gumagamit kaya balikan mo na lang maya-maya. Minsan naman bumabagal yung ChatGPT. Depende yan sa oras at sa dami ng gumagamit. Tulad ngayon, mabagal siya. Kaya habang nag-aantay tayo, shoutout muna. Shoutout muna kay Babes TV 910, Bones TV Official, Boytech Mix TV, Gingging Cervantes, Hermani Samson, Ka-Sideline TV, Lodi TV Tagalog Movie Recapped, Nene Mona, Nice Lagi, Race TV, Sammy Boy Vlog Official, and Uyamot Channel. Bisitahin nyo rin sila mga idol. Sakto! Tapos na shoutout, tapos na din si ChatGPT mag-generate ng text pang promote ng ating video. So, copy and paste nyo lang din yan sa mga social media tulad ng Reddit, Facebook, Pinterest, at Instagram. Kasama yung link ng video at thumbnail ng YouTube video mo. Alright, hindi lang sa YouTube pwedeng gamitin ng ChatGPT, pwede mo din yan gamitin sa everyday life mo. Madami pa akong mga idea at kaalaman na ibabahagi sa inyo gamit ang ChatGPT sa mga susunod kong video, kaya subscribe na. Click the notification bell para ma-notify kayo pag lumabas na yung bagong video. Kung nagustuhan nyo, don't forget to like the video and comment below. Thanks for watching!